Ramdam. Nagalaw-galaw pa mo. Opo. Ano? Ano? Nagagalaw ko na. O, di ba nagagalaw mo na? O, paano mo isipin? Nilinis ka lang sa papel. Nakita mo naman, papel lang yung nilagay ko sa'yo dyan. Ano yung papel? Mainit, masakit? Mainit po. O, di ba? Ibig sabihin, may mga spirit, mga element. Ibig sabihin, nakahawak siya sa buong katawan mo. Pag inilot ka, hindi ka talaga mawala sakit. Dahil isang buwan mo na sakit yan, di ba? Isipin mo yun, paano ba hindi nawawala yung sakit mo? Mahirap patunayan, di ba? Kanina, hindi ka makaupo. Naalalayan ka pa pag tumatayo. Hindi na nga kita kinawanan ng video kanina. Yung mukha kang hirap na hirap sa yung mukha mo, parang hindi mapinta kahit naka-face mask. Relax. Pag ginamitan ka ng spiritual, automatic mababawasan lahat ng sakit mo. Hindi ganun ang kamay, laglag. Relax. Punasan mo muna yung pawis mo. Pawis na pawis. Nagpawisan ka, kinalas mo yung sakit mo. Isipin mo yan. Hindi ka mapaniwala yung papel, mainit no? Dati sabi mo nanonood ka lang sa YouTube, ngayon, dinaranasan mo na kung paano si... Po, hindi naman po siya nabinat. Ha? Hindi pa ako binat. Hindi. May nakausog sa kanya. Yung papel, pag hindi lumabas ang init niya, ibig sabihin physical mo sakit, o pwede kang nabinat. Lalabas siya pag physical. Kasi pag physical yan, Kasi nagpahilot po ako dati, sabi na binat sa panganganak. kasi inilot ka na, di ba? Opo, buong katawan po. Hindi okay na yun. Kasi, Pero hindi nawala yung sakit. meron kang sanib eh. Di ba sabi niya, pag may sanib ka nga, hindi ka pwede mahilot. Ulit-ulitin lang yung pinapaliwanan ko, hindi ka pwede magpahilot hanggang may sanib ka. Lalo lang sasakit ang katawan mo. Hindi to gagana. Diba ba ng ano? Higa. Sige pa. Oo. Higa pa. Hinga ng mayos. 3 beses. Hinga pa. Kunti pa. Hinga. Natural pa. Higa pa. Hinga ng mayos. Kita mo kung gaano kasasakit ang mga katawan niya? Ano, nakalaki yung mga hangin. Lumalagot po yung mga wito. Natural. Pag may sanib, ganyan. Nakalaki yung mga katawan nyo. Ulit-ulit ko na yung sinasabi. Hindi, walang magaling na mag-ilaw. Kita mong init mo, lumabas na oh. Umalis na oh. Oh, naramdaman mo? Di ba? No. Huminga ng hangin. Oh, subukan mo iangat yung paa mo. Oh, masakit. Opo, ito pa. Oh, pero hindi nakatulad kanina hindi mo nagagalaw, di ba? Sabi siya, malaking bagay yung ano. Tawag ko nga dyan sa papel, line detector yan. Nilalait ano yan. Pag mag-isip, relax lang. CSK, ganyan lang. Relax. Hinga na mayos, hinga. Hinga, inhale. Hindi pa. Okay. Pakalagay sa box ganyan. Hindi. Lagay dito sa bato. Yeah. Sunod mo lang yung katawan mo. Ganyan lang, ganyan lang. Sunod mo kasi. Sunod lang ha. Ilang buwan ang sis? Isang taon po. Isang taon. Ibagsak lang. Ibagsak. Ibagsak. Hinga na maayos. Hinga na maayos. Sige. Out bitaw. Straight. Hinga ulit. 3 times. Ano pakiramdam? Igalaw mo ulit yung leg mo. Sabi mo, yan ang pinakamasakit mo. Hanggang hindi ko pa ginagalaw lahat ng hangin mo. Tingnan mo kung anong pinagbago. Hindi ganyan lang. Left and right, taas, up and down. Yan. Tingin ka lang. Parang titingin sa left and side. Tapos diretso. Kumuha ka muna ng hangin. Ngayon. Teka lang ha. Mahal! Pig! Anong paramdam?
Gumana po. Gumana na lahat. Babe, Dati masakit. Tawag ka doon. May tao doon. Sabi mo kay mami mo. Di ba? Ayos. Bumaba ng init ng katawan niya. May ano to, may usog. Kaya lahat ng katawan niya, bugbog, namamaga. Kaya mabigat. Tayo, lagay sa bato. Pakibaba mo ng pistaw niya. O, kita mo, nakatayo siya, oh. O, di ba? Hindi niya alam. O, kanina, inaalalayan mo yan, di ba? O, hindi niya alam, o, di ba? Nagulat siya, tumayo ka. O, alam ko, o. O, di ba? O, lagay sa ano. Yan. Relax lang. Hindi kita bubuhatin. I-close mo to. I-close. Mild lang. Mild lang. Hindi yan. Hindi. Sa punong tenga na lang. Punong tenga. Baba. Ito lang kukunin ko. Yung lagi mo sumasakit. Relax lang. No. Hinga na mayos. Oh. Hinga na mayos. Po. Sipa mo ulit yung mga, ano mo? Ano pinagbago? Mukhang nakangiti na kayo. Kanina, mukha kayong, para kayong, Gilalagatukan mo. para yung mga papel yung kanina nakagusot. Natural, gumagalaw na yung hangin. Umayos na siya sa dati yung direksyon. Ano pakiramdam? Okay na po. Okay na? O di lumayas na kayo. Ay, hindi pa po. Dito po. Dito tayo sa pamo. Medyo pa Oo. lang. Kita mo, tutulak yan. Masala ko ng pawis. Pagpapawisan tayo talaga yan. Punasan nyo ng punasan yung pawis nyo. Akin yung paa. Para maayos na gusto. Hindi, ito lang. Ito may sakit. Ito din po masakit na slavis namin. Relax lang. Relax lang. Relax. O, kita mo, masakit. Hindi. Hindi na po, hindi katulad dati, hindi ko ma-flag. Dati, kanina lang. Kanina yun, hindi mahawak. Kagabi po, hindi rin. Oo. Masakit na. Oh. Diba? Kabila. Para mapantay yung hangin. Yeah, relax lang. Tumunog na agad. Bumalik na sa position niya. Paano babalik? Paano hindi maano yung mga buto niya? Wala sa direksyon lahat. Sino po nakausog sa akin? Espiritu. Sige po. Mga elemento. Hindi mo brain tawa sa'yo. Okay, galaw-galaw mo. Hindi, yung balakang mo. Kasi hindi kita mabuhat eh. Mabigat. Hindi. Kaya kitang buhatin kaso yung CS mo, inaayos ko pa. Sige, upo. Ay, hindi, wag mo na pala. Tayo. Harap doon. Ganito mo to. Siko. Ilalim yung siko. Huwag mong isip. Sige po. O yan. Pasok mo yung kamay ko. Kukunin ko lang yung spinal mo. Tumunog na. Galaw ng konti. Hangangin. Lakad. Sige. Lakad mo. Pukpuk mo. Para pumasok mo na. Magitin mo 3 times in Jesus' name. Ano? Nakakasayaw na ako. Nakakasayaw na kayo. Kanina, yung umupo kayo dyan, halos hindi ka magalaw-galaw ng asawa mo. Hindi na kita kinuha ng video dyan na Kahit po sa higaan, tinatayo niya ako. tinatayo ka ng asawa mo. Yan ang sabi sa'yo. Hanggang hindi tayo dumatang sa spiritual, effect. Hindi gagalaw yan. Ang galing po kayo. Magaling ang Panginoon Kristo. Magaling ang Panginoon Kristo. Kailangan ko na ako, likod na lang. Likod na lang yan. Sige, harap kayo dyan, para mahilot. Kahit ano, sabi ko sa inyo, yung tubig niya, may dasal yan. Inumin nyo para pumasok lahat ng kuryente at therapy. Inom. Di ba?
Kayo, kita mo yan. Hindi nyo alam. Pag may sanib, sinabi ko na yan. Kahit anong galing ng manghihilot, pag ninilot kayo at minadali na kayo, at pababaluhin niya kayo ng kasi minsan, yung iba alam nila may sanib, yung iba naman hindi nila alam. Hindi ko rin masasabi yun, kanya kapabilidad. Nga lang, hindi talaga mawala sakit. Kita mo yan? Kanina, hindi ka makatayo. Hindi mapintay yung mukha mo. Kahit naka-face mask ka, nakikita ko yung ano ng noo mo, parang nakagusot. Yung paa mo, hindi mo magalaw. Nahihirapan po siya po. Ha? Nahihirapan. Siyempre, Sa mga... kahit sino naman yung pag-asawa niyo talaga, kahit sino, pag lalagyan ko na lang is para hindi pasukan ng pasukan ng tulak ng paha. Ano po? Hindi, tutulak mo pag tinutulak kita. Kaya po. Pag nadidinan ko ng stoksi, bibigat na bibigat yan daliri ko pagka nadudurog ko na unti-unti yung lamig. Taas lang. Ito dapat itutulak rin to. Kaso kala ko isang buwan ka pa lang. Imamay ko to dumutulak ha. Palalabasin ko lang yung lamad ha. Para hindi ko na siya ilutin pag naitulak na. Kasi pag natulak na yan, nauna yung tulak okay lang. Para hindi sa pasukan ng lamig. Relax. Lumabas na yung pawis mo malamig oh. Hindi ka tulad kanina. Dry. Kita mo, tinawas ka na, di ka pa nawala sakit. Sabi ko nga sa inyo, isa sa life ko, mas maganda pa yung healing water at panalangin. Yung tawas mo, talaga ako, nagtatawas na ako kung kinakailangan, pero ibang dasal yun. Hindi karaniwan dasal ginagawa ko sa tawas. Kaya pa ako tinawas matagal na. Relax. Yung, pumasok pa. Pakitanggal mo na ito. Maid lang ang gagawin natin ha. Magsisiis ko. Yung kailangan ko dito yung balakang. Yung basagap Ano mo. gagawin ko? Higa ka ng tagilid. Hindi pwede ka dumapa. Paharap po din pag Kahit saan, itong marap. Basta patagilid. Higa ng tagilid. Kukunin ko to. Ilagay siya sa dibdib. Parehas. Sa dibdib. Pag dikitin mo kamay mo. dito pa ganyan. Hindi, yan lang. Ayun. Diretso itong pa. Lahat diretso. Kukunin ko lang yung taas. Ito lang yung yuko. Tapos ito yung spinal kasi kukunin natin. CS kasi kayo. Yan, yan. Ito lang kukunin ko ito. Oh, masyado. May lang. Nahulog po ako. Hindi, hindi ka malalaglag. Kanya lang. Ako talaga. Sinadya ko talaga yung laglag yung balakang nyo. Ako lang. Okay, harap doon. Okay, harap. Istalik ulit yung pa. Hindi. Kaya sundan eh. Hindi, yan. Yan. Huwag mo muna. Sige lang. Tumunog na, di ba? Higa na maayos. Higa ng diretso. Ibaba yung damit. Diretso higa. Diretso. Huwag mag-isip ha. Higa ng diretso. Relax lang to. Bagsak mo. Sige, bagsak mo. Huwag ka matakot. Nababagsak mo na nga. Oh. Masakit ba? Masakit po. Oh, kasi namamagayan, di ba? Sabi siya dahil dito naibig yung ugat mo kanina. Bagsak mo lang. Sige, kapala. Relax.
Bagsak. Yun, pumasok na. Yan, yan. 3 times. 3 times. Ano pakiramdam? Anong pakiramdam, te? Gusto ko na pong matulog. Sige, subukan mo tumayo. Kung anong pinagbago. Kanina, inaalalayan ka pa ng asawa mo. Pagka tumatayo ka, tingnan natin. Pahingay mo muna, pumasok ka muna ng hangin. Hindi, kumuha ka muna ng hangin. Painumin siya ng konting tubig. Tingnan natin, 1 minuto. Kanina, hindi to, tayo mo. Ganyan. Yan, titingnan natin. Mas mababa yan kaysa dito, mataas to, di ba? Relax lang. Kumuha kayo ng hangin. Sabihin mo in Jesus' name. Amen. Pag mo yung pa mo. Try mo ngayon. Kung mahirapan ka sa pagtayo kanina. Pagpag. Balik ka. Masakit. Yung likod po pag ginaganito po. Kasi di ba puro namamaga lahat ng mga muscle mo, di ba? Sinabi ko sa'yo, may sanib ka. Pero, kahit masakit ng konti yan, nagkaroon ng pain yan, pero hindi ganun katulad kanina. Yung dito ko po, ang sakit kanina. Ay, nawala eh. Nawala na sakit mo, di ba? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Sa likod na lang po. Sige, harap dyan. Upo. Kailangan mo makapagpahinga kasi naubos yung lakas mo. Ano po. Pumayat na nga po ako, di ba lang gana eh. Payat ka pa nito? Ang po, eto. Sandal. Ito nga kaya. Pumayat pa ako yan. Umanit pa kayo ha. Sige, higa nyo. Higa nyo leg nyo. Sige pa. Yung leg lang ha. Sige pa. Sige, sige pa. Kabila pa. Namamaga to. Higa. Sige pa. Sige pa. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Uminom ka lang ng isang Biogenesis kaya medical advance. 400 milligrams. Isa lang ha. Para sa pain yun. Kasi ito, may halo tong elements. Kaya yung pa niya hindi tumatayo. Yung ito lang naman kasi ang sakit niya eh. At saka ito, mas hindi niya sakit kabilaan. Tapos masamang pakiramdam mo, di ba? Meron kang naglalaro sa'yo na hindi nakikita ng tao. Tingnan mo yung papel kanina, sobrang init, di ba? Pero tanong ko lang po, saan galing po yung mga spirit na yun? Kung sinabi mo, baka may mga puno kayo sa likod ng bahay nyo. Kahit yung mga ganyan, may mga nakatira. Yan, yung puno yan, ang batag dyan. Kamyas. Kamyas, may nakatira dyan dati, umalis na. Kakausok at kakukulit ko sa kanya, umalis, lumayas. Dapat wala, inutukan po. Hindi kayo pwede po yung magpausok. Tatargetin niya kayo. Ay, Ang importante, magaling ka na. Yan pakiramdam mo. Uminom ka lang. likod lang po. Hindi na masyadong Yung ito sa banda dito, dito po. Kasi namamagayan. Sa taas. Yung dito kasi, hindi kita pwedeng payatapain kasi nga, siis ka. Okay sana kung yan. Yung tiyan mo, maididiin ko ng gusto. Kaya ito, ginawa ko na lang yan, Pero babawasan lang yan. Yan na. Hindi, straight. Dito lang, kukunin ko yan dito. Hindi na. Wala pa konti pa. Matagal kasi ito, 1 buwan, di ba? Opo. 1 buwan siya na walang panlasa. Gusto po kakain ako sa kutsara, suba ko ba? Kasi nga may sanib ka. Kaya Iba yung may sanib, iba yung may bati. walang gana. Wala ka tagang panlasa. Walang gana. Katulad yan, di maayos yung daliri ko, di ba? Walang umaalon, no? Wala, Kahit papasok, palabas, wala pa rin, di ba? Ibig sabihin yan, pain na lang yan sa sobrang sakit. Galaw mo, kaysa sa dati, mas malaki na nagbabago. Liko mo yung leg mo. Kung anong pinagbabago. Ano?
Okay, subukan mong tumayo. Kasi kanina, diyan ka nakaupo, hindi ka makatayo eh. Yung natural lang, huwag mo pwersahin. Ano? Gusto niyo po ba? Hindi kita gusto matan. Hindi ko sabihin. Kasi kanina, Di, okay na po. ha? Okay na. Ano ko na siya, oh. Nadidi mo na, di ba? Ay, sorry. Hmm. Nasito ako ba? Okay lang. Hindi naman tayo nakalive, nakano tayo eh. Ayan po, oh. Di ba? Yan ang inumin mo, isang medical advance Ang lang. masakit dito, siguro yung mga natirang Natitira yan. mag- Tapos yung tubig mo, yan ang inumin mo. Malaking ginawa sa'yo ng Diyos. Balikat mo, paa mo, upuan mo, lahat. Kung hindi ka lang CS nga lang eh, diniinan ko yung spinal mo, dinidiretso ko yan. Kaso, hindi kakayanin doon. Bibigat ako doon sa'yo kasi gagamit ako ng pwersa. Yung tiyan mo, maipit, hindi naman po yan. Kapag inuubo-ubo po ko, kahit konti ko po, masakit dito, tsaka sa likod. Pag nakalatag na Ngayon, huminga kayo ng maayos. Bilisan yung paghinga. Tingnan mo kung makakaramdam pa kayo ng sakit sa likuran. Di ba? Malaking bagay ginawa sa inyo po ng Kristo. Malaking Himalayan. Yung tubig, huwag niyong hayaan maubos yan, ha? refill lang po, refill. Isang linggo yan. Para malinis ang spiritual mo at physical. Para hindi na bumalik lahat yung mga nanakit sa'yo. Pwede mo gamitin pampaligo yan. Basta magtitira po, tapos refill. Salamat sa Panginoon Kristo. Okay na? Salamat po, maraming salamat po. Maraming salamat din. God bless.